wala niya sa una pre, ako'y kinagahian nga rin. Taganay mo agi dire, ako ging birahan. Natay pre, ano ka na dahil mo pre no? Ikaw day gahi diri. Natay pre, mahadlok mo kunin mo pre. Sige pre, support lang kunin mo pre. Taning agi pre ay. Dire lang mo huwat re ha. Pakiton mo sa pagulatan ng ni. Sumbong tigang kuya. Sumbong ato. Kami na ginagahian dire sa among lugar. Lakaw dito, sumbong sa mong kuya. Sumbong ito kami gahi diri. Gahi diri. Kulata ko ito. Sino kulatan mo? Tira ko na tao to. Pre, kulata pre, baluwi kita mo pre. Ang ito siyang kuya pre. Ay lang mo kabalaka pre, naabot ako nga rin. Wala pre, turang kuya sa imong sumbag pre oh. Lo, Pre, saan na yung kuya pre? ato lang ang tabangan pre. Mga lang tanan ninyo pre. Ge. Brad, namo to'y nanumbag sa akong suon Brad. Na siya ay. Siya to yung sumbag ay. nagsumbag sa Siya to yung sumbag ay. Ikaw man nagsumbag sa akong Brad. Gaya pala. Gaya. Tanong mo ako ko Brad. Oh, ha? Kahit ito yun oh. Ha? Kamu may sige kuno una kon. Agi ang isuon dire yung ilabdan. Ha? Ay sige buwan dia. Sa sumbagay yung tanin niya. Ge. Saman. Saman. Ge. Dita mo. Ge. Dita mo lugar. Ge. Oy mga kaknet, og muna itong mga video na mga kaknet. Mga kaknet, huwag niyong magkalimutan mag-subscribe to my YouTube channel mga kaknet na mga kaknet. Abin niyo mga kaknet, kanina, nag-iso di ko buhat o ganang script ba kay ate, kalit-kalit gini nga. Nolikas ko. Dili, kalit-kalit gini nga kanang, kalit-kalit gini siya nga kaning so pa kaning kalit-kalit nga video ba kay kaning naabot man niya akong isang kauban mo na yung bagong kauban ako si Ray Panugalon. Choy gini, classmate din ako sa una, mo ning amaw, kang akin ng utok. O sige na, huwag mo na daw. Thank you for watching! Gahi ka? Ayo. Pakita ka sa. Hala pre. Action. Lat, hadlok ka na guni mo pre. Ikaw day gahi. Way back home to you.